So, ito, tingnan natin yung current reading ng odometer niya. 15,212.6 kilometers auto. Tagal na itong hindi nagagamit. Dito lang to. Sa mga magtatanong nga pala, 2016 model po itong Honda RS 150 natin. So, yun. Gold bolts lang naman yung baon. Tapos ito, lighten swing DKT. Yung price po niya is 4,200. Tapos yan, mga gold. Kinalas po natin yung cover niya dito. Tinabas natin yung nando sa taas. Tapos naka battery lift na, naka mushroom. Tapos pero stock engine po yan. So kung makikita nyo, ito po yung muffler natin yan. Wala na yung mga original natin. At sara ma-replica lang tayo ngayon. So yan, hindi ko na lang din vlog kung paano ko inalis tong rear fender niya. Ako na lang din na nagkalas, tas nilagyan ko lang siya ng DIY na tuko dito para hindi ito kumawang. Pakita ko sa inyo. Yan, ito DIY para tumukod yung ilaw niya, hindi kumawang. So, yan yung battery niya. Ayan. Plaka, pel natin. Yan. So sa Soundtest din natin tong muffler natin na conical screen type na with silencer and without. Soundtest po tayo. Rama conical, replica, open spec, screen type with silencer. So, sound test naman tayo ng without silencer. Kalasin natin. Hirap kalasin. Yan. Honda RS Soundtest without silencer.